Mayot sa biyakan yan. Sewa. Kaya candareta ini. Nakasabi ko ng try, PD. Commercial director. Minawas na rin polis. Going kami Comelec. Bukan renta mo kanin. Hindi ko alam eh. Ate mo si Bill. Hindi ko, ano balo ko mo? Sino na? Dapat bigla pero kayo kami. O yan o eh. Hello po, kailangan ka ng leaflets na eh. Yari na po yung pangamangampanya. Para kapita ko eh. Kumanta lang kayo. Ginawa kaya itong required na 2x3. Ang pointang 12 by 8 and a half. Ipahamag niyo po yung kaya kandidato kanyan. Mag-explain niya, Babo. Okay po. Ay, ano ko tayo mo pula na eh. Ali, may kasi balo sir. Ano balo mo? Hindi ako minor eh. Okay. Will be back after an hour. Wala ko minor. Sa inyo, Kutangan mo. Baka nga lang ka. Ang balo mo, wala na kayong makay. O dati kasi balo kayo makanya eh. Ay, uy, student, balo mo. Kailan ka nasa ko may magasta ako. Ali, huwag niyang ikapitan niya. Magkakanya kayong bagasa. Kuya ko yun. Hindi namin alam. Pasyalan niya kasi ba yun ang pag-usapan natin? Eh, kung sinabi nyo lang, hindi naman magagawa para papayagas. Pero survey lang, magkaya natin naman alawas na. Banda yun. Hindi na kami ganyan. Oo, ay na kayo. Anong mapaligan? Marila mo kayo, hindi ka. Kasi bawal mo kasi ng Ito ang alawan sa hindi na sige. Pwede kami naman. oh, sige po, sige po. Kaya pa po. Pero balo mo bawal. Okay.
talo. O tag ng kay Kuya po. Ano ko mami na bawal na. Bawal na yung mami